panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. And I'm back, kabisyo. It's me, DJ Rockitera, at tuluyan na nga pong bumitaw si Angelica kanina dahil ang hirap ng kanyang internet connection. Parang daloy lang ng trapiko ngayon sa NLEX dahil sa isang truck na sumabit ang kanyang top doon sa tulay. O, diba? Yung top sumabit sa tulay. Anyway, sana talaga safe lang po ang lahat sa mga taong bumabiyahe ngayon. But anyway, meron na po tayong top secret sharer ngayong gabi na panibago, no? So, i-welcome na natin siya sa ating programa. Hello, magandang gabi sa'yo. Magandang gabi po, DJ Rocky, ma'am. Ayun. Sir, pwedeng malaman kung anong pwede namang itawag sa'yo? Ako na po, tawagin pong si Josh po. Josh, ilang taon ka na? Magta-32 sa May. 32 sa May. Sang lupalop naman po kayo galing? Iloilo po. Iloilo. Alright. Yes, ma'am. Josh, 32 from Iloilo. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is nagsinungaling po ako sa asawa ko at nagpakasal po ako sa kanya dahil lang po sa isang sikreto na matagal ko na pong tinatago. Na isa po akong tawag dito parang isang gay na nagkakagusto sa isang lalaki, nagkakagusto sa isang babae po. Okay. Nagsinungaling ka sa asawa mo, nagpakasal ka sa asawa mo at tinatago mo na ikaw ay isang bading. Yes po. Bakit? Dahil lang po sa kagustuhan kong parang ano po tawag dito, yung maiba po yung story or mga sabi-sabi dito sa amin na ganyan po ako. Mhm. Para mapatunayan ko lang po sa kanila na hindi po ako ganyan. Alright. Josh, pwede malaman kung ilang taon na kayong kasal ng asawa mo? 3 years pa lang po. 3 years. May mga anak na ba kayo? Isa po, girl. Isang babaeng anak. Gusto mo rin ba talaga magkaroon ng anak sa buhay? Yes po. Yung asawa mo ba, nung nililigawan mo siya, talaga na in love ka ba sa kanya? Hindi po. Hindi ka talaga fully in love sa kanya. Pero paano mo siya pinaibig? Paano siya nagsabi ng oo sa'yo? Okay, magpakasal tayo. Sino nag-alok ng kasal? Ako po mismo. Bali, parang tinatawag na isang linggong pag-ibig po. Oh, pwede mo bang ikwento sa amin kung ano yung klaseng isang linggong pag-ibig na yan? Bali po nagkakilala kami niyan sa online dating ni Facebook. Ganon. Tapos nag-hi ako sa kanya, tapos nag-reply siya sa akin, ano po yun, sir? Then sabi ko sa kanya, wala lang po, gusto ko lang makilala kita, gusto ko lang makuha number mo. Kasi sabi ko din sa kanya, then nung time kasi noon, na-lockdown ako sa may Boracay. Mhm. Then siya, nasa Kalibo. Then sabi niya sa akin, pag pumunta ka ng July 11, sasagutin kita, tapos ipapakilala kita sa parents ko, mga ganon. Tapos, then, mismong nag-resign ako noon sa trabaho ko kasi gusto ko siya makita. Pinorsige ko na kasi, dati rin kasi may karelasyon din akong gay na, as in, gay din siya na nagtatrabaho sa barko. Mhm. Then after noon, pumunta ako sa kanila, pinakilala niya ako sa parents niya. Sabi niya, gusto ko nang may mangyari nung time na yun sa bahay nila. Kasi sabi niya sa akin, gusto niya munang makilala yung parents ko bago kami may mangyari sa amin. Wait lang ha, linawin lang natin ha. So, etong napangasawa mo, kumbaga yung girl na to, nakilala mo siya sa Facebook, Opo. okay? Opo. Sa isang dating app pala, rather. Yes po, yes po. Tapos, sinabi niya sa'yo na kung pupunta ka dito ng ganitong buwan, ipapakilala kita sa magulang mo, tsaka ka sasagutin. Tama ba? Opo, opo. Okay. Tapos, etong dati mong karelasyon na isang bading or gay, naghiwalay kayo nito. Kailan yung paghihiwalay nyo nito? Nagkaroon ba ng overlapping? Or nagmo-move on ka dito sa relasyon mo? Kami pa rin po.
Oh, so habang karelasyon ko yung girl. okay, so karelasyon mo itong bading na 'to, gaano katagal na yung relationship ninyo? 5 years. 5 years nung time na yon. Alright, so ngayon madami ng mga bali-balita sa paligid na ikaw ay may relasyon doon sa gay na yon, tama ba? Opo, opo at saka alam din nila na ganyan din ako. Okay, so para mamatay yung issue na yon, nag-download ka ng Nagpakasal. app, at eto na yun, minit mo 'tong babaeng 'to, tama ba? Opo, na-meet ko po siya pati pinsan niya. Alam ba nung karelasyon mo na bading nung time na yon na meron kang babaeng nililigawan at gustong Wala pakasalan? po. Wala po kasi nasa barko po siya. Wala siyang kaalam-alam. Wala Binalak mo po. bang sabihin sa kanya? Wala rin po akong balak kasi parang nung time na yon mabait siya sa akin tapos nung nag-aaral ako sa college, siya tumutustos sa may allowance ko sa, matrikula ko po. Kaya dun parang din dun sabi ko, ganitong edad na ako gusto ko rin magkaasawa, gusto ko magkaanak. Pero paano sabi ko, try ko din ito kasi nabo-bored din akong nung time na yun kasi lockdown din dun sa Boracay, lockdown din dun sa Buo. Kaya napag-isip-isipan ko na paano kaya subukan ko rin kaya magka-jowa ng babae, Pero gano'n. never ka pang nagkaroon ng jowang babae? Never pa po. Okay. So, nung pumunta ka na talaga sa kanila, nagpakilala ka, may nangyari ba Opo. sa inyo nung time na yon? Wala pa po, dito pa po sa bahay namin. So, kumusta After yung nung pakiramdam? August, Kumusta yung pakiramdam na eto yung dati mong preference na ikaw ay gumugusto sa bading, tapos oh, ngayon biglang babae na? parang nung may nagtatalik lang kami tuwing, yung mga time na mga 2 AM to 5 AM, gano'n po. So ano, okay ba sa'yo yung ganong klaseng pakiramdam? Nag-shift ba yung kagustuhan mo na kung dati kapwa mo lalaki yung gusto mo tapos biglang boom babae? May ganun ba? Parang pinorsige ko na rin po na, ganito bahala na sabi ko kung mabubuo. Nabuo siya bale 5 months pa lang kami, 3 months na siyang, buntis. Then after pagka-January 7 kinasal po kami. Ako mismo po nag-i-initiate na pakasalan siya. Okay. Ganun kabilis nga. Oo, Pero itong ilang girl buwan na lang. 'to na asawa mo na ngayon, ito yung Opo. first experience mo with a girl? Yes po. Ah, okey. Siya yung first experience mo Yes sa po. babae. Tapos nung Opo. nagkaanak na kayo, nagbago ba yung perspektibo mo about sa sexual preference mo? Yes po. Kasi nung sabi niya sa'kin parang wala na akong time sa kanya, kasi may time pa ako sa iba kaysa sa kanya po. Tapos ngayon, parang nagkakalabuan na kami ngayon nga 'pag may kailangan lang siya gano'n, magcha-chat lang siya, pero 'pag wala naka-block ako sa kanya. Magkalayo po kami ngayon. And ano yung pakiramdam mo na magkalayo kayo ngayon at parang nakikipag-usap lang kayo in a very transactional way? Ah, Wala lang din parang okey lang din kasi yung habol ko lang din naman yung bata, na hindi ko siya mapapabayaan. Meron ka bang balak na ipagtapat dito sa asawa mo na ito yung lihim mo? Sana, kaso parang natatakot ako kasi nakausap ko na siya dati about diyan. May shinare ako sa kanya, parang galit na galit siya sa mga ganyan. What do you mean galit na galit siya sa mga ganyan? Ewan ko Josh, parang wait lang sabi nga, niya parang sorry. nasusuka siya, Sandali parang lang. nandidiri siya Hello, sa mga hello, ganyan. hello. Josh, wait lang. Josh, sandali Yes, lang. ma'am. Medyo may nag echo lang doon sa background mo. Okay lang ba kung patayin mo yung iyong monitor na naka-TikTok live or Facebook live? Meron ba dyan sa paligid mo na naka-live? Wala po. Solo lang po ako ngayon sa room po. Okay. Sige. Medyo meron lang ako naririnig na nagfi-feedback or nag echo. So, Malakas anyway. po kasing hangin ngayon dito. Hindi eh. Boses ko yung naririnig ko na nag echo eh.
So Diba? malakas hangin dito, charot. Anyway, Josh, sige, go ahead. Gano'n po, then nung time na yun, sinabi ko sa kanya tapos sabi niya nandidiri siya, nasusuka siya, parang galit na galit siya. Pero nung time na yun sabi ko, "Wag na, hindi ko na aaminin sa kanya kasi 'pag inamin ko sa kanya baka ilayo niya sa akin ang bata, lalong magalit siya sa'kin." Gano'n po ang ano. Gaano Then katagal after yung nun, time na yon? I mean, gaano na katagal simula nung sinubukan mong umamin sa kanya o ipagtapat sa kanya itong lihim mo? 2 years na po. 2 years ago, tama ba? Yes po, yes po. Pero palagay mo ba sa pagkakataong ito kung aamin ka, ganun pa rin kaya yung magiging reaksyon niya? Hindi ko lang po alam kasi ko-contact lang siya 'pag wala ng ano, 'pag kailangan niya ng pera, kailangan niya ng pangtustos sa bata, gano'n po. Pero 'pag wala naman po, naka-block ako sa kanya, hindi ko siya makausap. Yung tipong gustong kausapin ng bata, wala. Pero kung gusto ko sanang ano, babalik ako ng Maynila. Gusto ko siyang kausapin, gusto ko ng ipagtapat sa kanya, pero yung problema, ah, pera na pabalik dun sa Manila na gusto ko na talagang aminin sa kanya ang totoo, kung ano ba talaga ang nararamdaman ko, ano ba talaga ako. Kung, sakaling tatanggapin niya ako, magbabago naman ako kung sakaling tatanggapin niya ako, handa ko naman i-forget ang lahat, handa ko namang talikuran ang lahat para lang mabuo kami ulit na tatlo. So willing ka na baguhin yung sexual preference mo, orientation mo, alang-alang sa pagbuo at pagiging buo ng inyong pamilya? Opo, kasi ayaw ko rin na makita yung bata na maglaki siya, na wala siyang ama, na broken family siya. Parang ayaw kong maranasan yun ng bata kasi marami akong nakikitang bata na napapariwara dahil sa broken family, nasusunod rin nila yung mga, kung ano yung mga parents nila, parang gano'n. Parang gusto kong natutukan talaga yung bata. Ano ba talagang mas masarap, tahong o talong? Pero minsan 'pag nalalasing ako mas masarap yung talong, eh. Eh paano yan kapag dumating sa puntong nalasing ka, alangan naman talong, eh sabi mo magbabago ko, gusto mo yung para sa bata, yung ano, tapos biglang paano kung may talong sa harap mo, eh di tatalong ka na. Kaya mo bang Kaya panindigan yu yung tahong na sinasabi mo? Oo, kaya naman po, pero 'wag lang tawag dito, yung ma-temptation ba. Alam mo ba na nasa tao ang Niloloko. temptasyon? Kung kakagat siya sa Opo, temptasyon? may temptation. Opo. Wala na ba Mahirap po kayo kasi nung minsan jowa mo na isa? Yung 5 years kamo kami mo? pa rin po nagkabalikan po kami ngayon kasi alam niyang naghiwalay po kami ng asawa ko. Wait lang ha, sobrang mind blown ako nitong mga revelasyon mo na ito ha. Akala ko Opo, transactional yung relationship ninyo ng asawa mo. Pero akala ko opo. wala nang iba pa. Kumbaga tapos na yun dun sa karelasyon mo dati pa na seaman. So Oo, ngayon sinasabi nagkahiwalay mo, kami nun tapos, nagkabalikan lang din kami ngayong taon lang din po. Kasi nalaman niyang sinabi ko sa kanya naghiwalay na kami, gano'n. so naghiwalay ba talaga kayo kaya transactional lang ang inyong relationship ng asawa mo? Not officially na naghiwalay kami kasi, sabi niya lang wala na akong time sa kanya, parang wala na akong time sa kanya na galawin siya, wala na akong time na makipagkita sa kanya, wala na akong time na puro na lang daw ako trabaho, gano'n. Kaya sabi niya mas mabuti pang, ah, ayusin mo muna yung sarili mo. Ayusin mo muna yung mga bumabagabag sa'yo, sabi niya sa akin. So palagay mo ba sa pakikipagbalikan dito sa ex-boyfriend mo, eh naaayos yung sarili mo at magagampanan mo at matutupad yung sinasabi mo kanina na gusto mo ng kompletong pamilya? Parang hindi po parang parang yun lang na
parang makikita ko na ano, na parang, nag-e-enjoy ako sa kanya, parang, nawawala yung mga problema ko, yung mga stress ko sa buhay. Pero sinusubukan ko rin po na ano, na ayusin din yung sarili ko. Ginugugol ko na lang ngayon sa trabaho, gano'n. So ano talagang Ang plano hirap mo? lang. May balak ka ba na hiwalayan tong kakabalik mo na ex-boyfriend para makipag-ayos sa asawa mo? Ano talaga yung plano mo? O pakiramdam ko kasi ngayon ang interpretation ko lang naman, base sa mga sinasabi mo, para bang ikaw ay naniniguro na merong sasalayo sa'yo just in case may isa bumitaw sa'yo. Hindi naman, Hindi naman? Tama ah, ba? hindi Or naman. ano? Yung parang ano lang, parang play lang din yung sige, yung ano kasi, parang naano ko lang sa kanya kasi mabait siya, tapos lahat ng, luho ko dati nabibigay niya. Then sa asawa ko naman, okey naman ang asawa ko, mabait naman siya. Yun lang, inabuso ko lang yung kabaitan niya, ginamit ko lang siya para lang sa isang, lihim ko na, ah, hindi ko ma-ano, hindi ko masabi-sabi sa kanya. Pero pinag-iisip-isip ko nga ngayon kung ano ba talaga ang gusto ko, ano ba talaga yung pananaw ko sa buhay na gusto ko siyang makausap, gusto kong maayos kami. Okay, so palandalian lang etong si ex-boyfriend. Kumbaga gusto mo lang Opo, talaga i-entertain para mawala yung stress mo, pero alam mong hindi ka tatagal sa relasyon na 'to, tama opo, ba? opo. Okay. So, may plano ka talaga na makipagbalikan o ayusin kung ano man yung relationship ninyo ng misis mo at ipagtapat sa kanya ang totoo. Opo, at Ang ta willing naman din at willing naman din po ako na tanggapin kung ano pong magiging desisyon niya. Pero yung isa lang yung hihilingin ko sa kanya, ano? huwag niya lang ilayo sa akin yung bata. Pero palagay mo sa ginawa mo, ilalapit niya pa rin sa'yo yung bata kapag nalaman niya na inilihim mo sa kanya na yan pala yung sexual orientation mo o preference mo all those years na ginamit mo lang siya? Hindi ko lang po alam kasi hindi ko rin po hawak yung, ano niya, yung isip niya, yung puso niya kasi at parang never ko rin din siyang siyempre sa saglit lang na nagkarelasyon kami, nagpakasal kami, pero so hindi ko rin alam yung ugali niya, kung ano bang ugali niya, kung ano bang pag-iisip niya, gano'n. Kasi parang minadali ko lang, parang isang linggong pag-ibig by Imelda Papin. Pero sabi mo mabait siya at inabuso mo ang kabaitan niya. Opo, opo. Yun nga dun ako nagkamali sa pagpili o sa desisyon. Kasi, inisip ko lang yung sarili ko, inisip ko lang yung kapakanan ko, inisip ko lang yung damdamin ko, hindi ko inisip yung mararamdaman niya, iisipin niya, at kung paano siya masaktan sa ginawa ko po. Kung nakikinig ngayon yung asawa mo, anong mensaheng gusto mong sabihin sa kanya? Tawag ko kasi sa kanya, "Ma, O ma, sige, tawagin mo si Ma. ah, ma, sorry, sorry kung, naglihim ako sa'yo, kung pinagkait ko sa'yo yung pagmamahal at inilihim ko sa'yo kung ano talaga ako. Pero ito lang masasabi ko sa'yo, handa akong magbago, tanggapin mo lang ako at kaya kong iwanan lahat ng mga past ko para lang mabuo tayo at handa kitang mahalin at handa kong ipaglaban ka, handa akong panindigan ka kung ano tayo dati, kung gaano tayo ka-sweet, kung saan tayo magpunta man tayo ng Quezon Province, Pampanga, ng gala tayong dalawa.
Sana, maibalik natin ang mga gano'ng, sitwasyon. Mahal mamahalin kita. Yun po DJ Rocky yung, masasabi ko lang sa kanya. Lumul- Lumuluha ka ba ngayon? Ah, medyo po kasi, hindi ko po alam sa sarili ko kung ano ba dapat kong gawin, ano ba dapat kong, i gagawin para lang po na masabi po sa kanya na, gusto ko ng magbago para lang mabuo kami. Gusto mo bang tanungin talaga yung opinion ko? Opo ma'am, hingi po ako ng opinyon sa inyo kung, tatanggapin ko po kung anong masasakit na salita o Ay, wala tayong ganun dito. Josh, walang ganun dito. Ito ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. During the program, wala kang maririnig na masasakit na salita dito. Oo. Pwede kang tatanungin lang kita, ano pa bang gusto mo talaga? Talong, tahong, or yung merong suka, ganyan, o may toyo, ganon. Charot lang with Harot. Pinapatawa lang Hindi. kita. Pero hindi po ako makapagdesisyon kasi parang hindi ko po masasabi sa sarili ko kung ano ba talaga ako. At, hindi ko pa tanggap din naman sa sarili ko na ganyan po ako. Bale 'pag nasa bahay po ako, yung parang alam mong lalaking lalaki, pero 'pag nasa malayo, yun, bumibigay po ako. Mhm. Okay, Kahit parents kung kahit parents ko po hindi alam nila, eh. alright. So, talagang matagal ka nang nasa kloseta. And Opo. there's nothing wrong about it if talagang yun yung naging desisyon mo at yun yung naging perspective mo in life, yun yung mindset mo, all your feelings are valid. Pero ito lang yung gusto kong sabihin sa'yo. Merong tao na hindi niya pa alam na tiyak masasaktan siya pag nalaman niya yung lihim mo. At hindi lang pala siya isang tao, kundi dalawa. Kasama na dito yung anak mo. At kung tinatanong mo ko, ano bang dapat mong sabihin? Actually, hindi naman dapat sabihin eh. Gawin. Bakit ka pa nakipagrelasyon dun sa ex-boyfriend mo? Kung pinaninindigan mo at talagang yung goal mo is mabuo yung pamilya mo, dapat hindi mo na in-entertain yung ex-boyfriend mo. Yes po. Kung talagang Doon din po gusto ako mong magbago sa sarili mo, then kailangan tuwid na daan. Kailangan papunta sa pamilya mo. Kung ayaw mong mawala yung anak mo, huwag kang gagawa ng bagay na alam mong posibleng mawala talaga yung anak mo dahil sa desisyon mong yun na alam mo namang mali. Tuwid Opo. na daan, hindi tuwad na lang, ha? Charot. Sige po at, Ma'am DJ Rocky, try ko po siyang kausapin at, nagbabalak na rin po ako kasi, nagsabi po sa akin yung boss ko na kumuha ka ng ticket, Mhm. ako magbabayad. Ayun. Makausap mo lang siya at buuin mo ulit yung pamilya mo. Mhm. Basta Josh, magpakatotoo ka sa sarili mo, ha? Kumbaga, more than Opo. anybody else, kailangan maging totoo ka sa sarili mo. Hindi lang sa ibang tao, kundi sa sarili mo. Aminin mo muna sa sarili mo kung ano talaga at sino ang gusto mo. Mamili ka between tahong o talong. Sa talong, madami kang pwedeng gawin dyan. May tortang talong, merong klase ng talong na pwedeng pinrito lang, ganyan, o kaya nilaga. Pwede mong isama sa sinigang. Depende sa'yo. Kung pakbet, okay lang din. Kung tahong, madami din pwedeng gawin dyan. May baked tahong. Tapos pwede din yung fresh tahong. Meron din yung tinatawag na adobong tahong. Ayan, mamili ka na lang din kung anong klaseng tahong yung gusto mo. Basta wag kang mapupunta doon sa mga klase ng tahong na hindi na fresh, 'di ba? Opo. Anyway, thank you so much for sharing your top secret, Josh. At sana kahit Maraming papaano pong naliwanagan ka, ha? At medyo nakapagaan Opo. kami ng pakiramdam mo, ha?
Sige po, maraming salamat po, Ma'am DJ Rocky at more power po sa inyong programa. Sana po marami pa po kayong ah, matulungan na mga kagaya ko at makashare din sila sa problema po nila. Maraming salamat po at magandang gabi. Oh, thank you so much. God bless. Bye. Yan po ang ating top secret caller or sharer na si Josh. Magkaiba yung gusto mo sa ginagawa mo eh. Gusto mo na ma-achieve to. Gusto mo na ito yung maabot mong goal. Ito yung pinapangarap mo. Pero yung mga actions mo sa buhay ay hindi naman papunta doon sa goal na iyon. Kapag meron ka talagang bagay na gustong gusto o may gusto kang ma-achieve sa buhay mo, gagawa ka ng paraan para mapuntahan yon, ma-achieve yon, makuha yung goal na yon. Yun ang committed sa goal. Pero kung sinasabi mo gusto mo yon pero iba naman yung ginagawa mo, then, sinabi mo lang yun. Hindi mo talaga isinapiisip at isinapuso yung goal mo na yun. Kung gusto mo talaga ng pagbabago, it has to start from within. In your mind, in your thoughts, in your words, and in deeds. Meaning, sa isip, sa salita, at sa gawa. Lahat yun dapat consistent. Magbago ka, bagong habit, then yung habit na yun, pwedeng maging lifestyle. And then eventually, it becomes who you are. O diba? Try nyo magbasa ng libro na Atomic Habits. Tinuturuan ka dun kung paano ka mag-create ng bagong habit sa buhay mo that becomes your lifestyle. So, it starts with a practice na gawin kung ano yung tama every single day of your life. Even if you feel like you don't wanna do it, but just do it. Kasi doon na-form yung discipline ng isang tao. And that only goes to show the commitment and the discipline that you have to reach that goal. Lahat may pinaghihirapan. Bago ma-achieve yung goal, meron talagang gapang na magaganap. Merong sakripisyong mangyayari. May hard work. Hindi yung in a snap of a finger, biglang boom, nandun ka na sa goal mo. Kahit mga mayayaman, gumagapang at nagtatrabaho para ma-achieve yung goal nila. So if you are committed to your goal, kung gusto mo talagang mapuntahan yung pangarap mo na yon, yung plano mo na yon matupad, gumawa ka ng paraan para matupad yon. At walang puwang ang distractions sa buhay mo. Kasi kapag nag-entertain ka ng distraction, malilihis ka ng landas at baka hindi mo na mapuntahan yung destinasyon na gusto mong puntahan. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com or call me sa Top Secrets. So anyway, kabisyo, this has been yours truly, DJ Rakitera. At nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.